Good day, bali, ang purpose lang nitong project na to is mapakita na working itong opening ng 3 solenoid valves based sa user input or keypad interaction tsaka sa RFID. Yung user interaction means yung RFID. Gamit tong RFID, makakapag-open tayo ng specific solenoid valve at gamit din tong keypad na to. Ngayon, simple lang naman po yung circuit sa loob. May switch po yan for safety, hindi mag-overload po ganyan. Bali, mag-start na po muna tayo sa registration. After ng user mag-registration is makakalagin po sila sa account po na ito sa naka-web base po to. Makikita niyo man po sa IP ng browser. Ngayon, wala po tong balance initially, pero dahil nag-testing po kanina, meron na po siyang balance. Ngayon po, yung balance po kasi na yan, ini-scan po yan ng cashier ng yan, dito po sa top up yan, real time po na mag-update yung balance kapag na-scan ng cashier yan. Ngayon, for security purpose, yung cashier account, yung panel po ng cashier, hindi ko na po mapapakita kasi as much as possible, pa-explain ko na lang po tong video para madali pong maintindihan yung flow. Importante po yung flow nito, yung purpose po na itong video. Bali, pag yung cashier po in-scan niya po itong QR na to, makakapag-update po siya ng balance. At the same time, may security feature po na madetect kung sino pong cashier yon at kung kailan at kung saan. May geolocation tracking po siya sa cashier panel. Ngayon, after successful balance transfer, tapos nagbayad na po yung customer nung balance nung credit para dun sa credit na 500 kunwari. Ngayon, may balance na po siya. Ang next na gagawin po niya is mag-tap po ng ID. Ngayon, si administrator po ang magpo-provide nitong ID na to at magre-register po nito dun sa user para magamit ng user. Bago niya po ibigay to sa user, kailangan muna po ng admin na i-set up po tong RFID ng user sa admin panel, which is nandito po. Sa admin panel, makikita po natin dito yung admin. Ayan, ito po yung admin panel. Login lang po muna natin yung admin, which is super admin. Wait po, i-login ko lang. After successful login ng administrator, makikita po niya yung mga transactions niya, yung gaano kadalas at yung latest transaction, which is yung latest is yung naging top up po ng user na 500. Ngayon, sa transactions, din lalabas po yan yung sinasabi ko pong location kung nasa na track po yung nag-transact na cashier. Ito po yung name ng cashier account. Ngayon po, sa users, dito po isa-set ng administrator yung RFID po niya. Tatap lang po ng admin sa RFID yung value po nito. Ngayon, may nakaset na po na RFID sa user na yan. Ibibigay na lang po niya yung ID card na yan sa user, tapos dito rin po niya mako-configure yung mga valves kung gumagana, kung working po yung valves, saka pricing ng tatlong valves at kung anong valve po yun, anong purpose, kunwari diesel, ganyan po. Bali yan po yung sa admin part. Next po, ngayon na may ID na po yung user, mag-antay po yung RFID panel natin na may madetect na RFID input from the user. Ngayon, magtatap po tayo dito na mag-green light. Ayan, nag-green na po siya. Ay, ito, isa pa. Ayan, nag-open po yung part na to. Yung parang RFID information po ng user. Ngayon po, yung QR po na yan, hindi po yung gagana nang hindi ka po naglalagin sa account mo, sa account na to. Dito po yan sa may scan po na to part. Ngayon dito, ayan, na-scan niya po agad. Wait, ayan, scan po natin na wala sa QR. Pagka-scan po niya dun sa panel po ng RFID, makikita niyo po dito na connected na po yung application. Connected na yung application sa web papunta dito tsaka sa RFID. Connected na po ang ibig sabihin ng connected status na yan. Ngayon, makakapag-input na po yung user kung anong fuel, ilang liters,
based sa available balance niya, kunwari, ang gusto niya is 3 liters. Next, ayun, allow natin tong location kasi ito po yung security purpose na ma-detect po sino yung user tsaka kung kailang anong araw po tsaka saan ginawa yung transaction. Bali 3 liters. Next, final, allow location. Ngayon nagpa-process na po yan. Makikita nyo po dito sa yan, mararamdaman nyo po dito, ayan, nag-open yung valve 1A kung ilang liters po yung nakaset dun sa admin. Ngayon, ganun lang po siya, gumana na po to, naririnig naman po na gumagana siya. Ngayon, pagbalik po natin dito, checking balance, saving transaction na save, ayan, wala nang balance kasi na delay po, naging delay kasi nag-back po tayo, pero yun, nabawasan na po yung balance ngayon kasi nakapag-transaction na po tayo. Tapos nakita po natin na nag-open po itong mga valves po na ito gamit tong RFID, yung panel po sa web. Tsaka pwede rin pong gumamit ng keypad. Bali, for testing pwedeng ang A po, ilang liters, select po natin liters, tapos ilang liters, sabihin natin 9 liters, tapos may enter pong nakaset dito sa keypad na to. Click po natin to, ayan, tumunog po siya, nag-red, means nag-on po tong valve na to. Mararamdaman nyo po dito nag-on po to. Pag namatay po yan, mararamdaman nyo, ayan, para may nag-close. Ganun lang po siya.